Okay guys, so magandang hapon sa inyo lahat at welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update tayo ngayong araw kung ano yung naging accomplishment natin para sa ating project. Samahan nyo ako, tara. Okay guys, so ito yung itsura ng ating project. Ayan, dahil ginagawa nila, bine-welding na nila guys yung ating gate para sa ating entrance dito sa harapan. Ayan, so wininding na ni Isani yung ating kasama. Ispat-ispatan niya. Bali is pala ito lahat guys, ito na yung ating magiging itsura ng gate. So bali dalawa yan, isang papunta rito at isang papunta sa kabila. So bine-welding na po niya. So ito yung ating welding na dito nakasama. Yung pagka-welding niya yan. So kaliskis. Kaliskis dragon yan. Kaliskis dragon ba? Tawag yan. So guys, buka natin siya. Full weight yan guys. Nakakapit. Next tayo, dito tayo sa ng prison. Ito yung kanyang pura ng kanyang pinag-buildingan. So kaliskis. Kaliskis crocodile ba yan? So dito naman tayo sa kabila. Lahat yan guys, ispatan natin yan para maging matibay para kumapit yung bakal yung talagang lugtungan. So yung guys, akatingin natin, bali pasok sa loob, yung tingnan natin kung ano pa yung ginawa natin sa loob. Bali ginagawa ko guys, yung ating mga pintuan dito, yung ating mga hamba, bali nililihan na natin, tinatanggal na po natin yung mga dumi or yung mga pinagkanuhan ng mga semento kasi by tomorrow, ang gagawin po natin dyan is pipinturahan na po natin yung hamba, kulay brown. Yan po. Sa loob, bali nilagyan na nila ng pintura dito. So pinatukan nila ng primer na para hindi nakalawangan yung ating bakal, yung ating handrail dito sa ating hagdanan. And then dito, so tapos na natin na masilihan. Ayan, ito yung ating silalim ng hagdan, yung ating breaker. Bali gagawin na lang natin dito, lilihain na lang po natin and then papatungan na po natin siya ng aplat para okay na yung ating welding. Para maging okay na yung ating walling and then napatong na ng pintura. So, bali hindi pa natin determine yung ating rito, linya. Determine natin yan kapag kakabitan na tayo ng Meralco. So, after ng inspection, so pag na-approve, kakabitan tayo ng kuryente. So, dito sa taas, akit tayo. Yan, hanggang taas tayo sa pinagmamasilihan natin. So, yung ginawa ko, lahat ng hamba rito, so ito, lahat ng hamba natin, ayan, bali makinis na siya. So ang hirap pala magtanggal ng mga dumi-dumi, hindi na dapat makinis yung ating mga hamba lahat para yung ating pintura is maganda yung kanyang pagkakapit. Kaya tinanggal natin yung mga dumi-dumi. So sa taas, tingnan natin. So dito naman continuous pa rin tayo ng paglalagay ng atresi cut. So guys, yan. So guys, yung ating atresi cut dito, ayan. Bali, natin pala, malapit na tayo sa labas. Patatapos na rin sa paglalagay natin sa dito sa ating rooftop. Pasok naman tayo dito. Ito, yan. So, ito na yung ating rooftop guys. Ayan, rooftop tayo. Medyo madumi pa, lilinisin na natin yung kapag pauwi na tayo. Kakaroon pa tayo rito ng 5S. Ayan. So, ito yung tansa. Ayan. Yung harapan natin. So, ang dami mga bata rito ngayon, no? Mga nagsipaglaro. Ayan. So, masaya sila ngayon. Karya pa natin, balik ko kunti pa lang yung bahay dito.
Ito po, yung molino. Ito yung project natin dito. Ayan. So yun lang po guys, so in-update ko lang kayo kung ano yung naging accomplishment natin para sa ating project. Sa mga di po klasa kung subscribe sa akin, sa supportahan ng channel ko, kung click notification bell para sa aking channel. Hanggang dito lang muna and see you in my next vlog. Thank you.